po, may client tayo today. At we will see the other side of Rico lection, being a makeup artist. Apart from being a teacher. Ngayon po ay susubukan natin gawing celebrity ang ating model. We will try to transform her to a Rhian Ramos look, inspired makeup. And let's see kung ganun nga ang kalalabasan. Pa po nagsusubscribe dyan. Ayan. Go yan na. Gusto ko yan. I-subscribe nyo na po to. Rico lection. Morena po si Rhian Ramos. Kaya mag-start muna tayo sa foundation. And one lang po sa ating foundation, Maybelline. Kaya naman po sa model natin kung gagamitan natin yung foundation. Actually po, gusto ko nabako man abubod. Pwede ba huwag kang maingay dyan? Daliin, little by little, because it comes a long way. Mas madali pong magdagdag kaysa sa masobrahan. Tsaka, yung blending sponge po, kailangan tap-tap nyo lang siya. Huwag nyo po siyang ipahid kasi magiging pangit ang kapit ng foundation at hindi magiging maganda ang blendability. Kung mayaman-yaman naman kayo, kahit mga dates nyo na lang din. Boses siya. Mag-date lang naka-makeup pa ng bonggang-bongga. Tapos we are using naman ibang shade naman po ng Maybelline na foundation na liquid pa rin. I go for liquid po kasi mas madali siyang i-blend. Tsaka mas maganda po. And then, kung mapapansin yung mga Maybelline na makeup natin, kahit ganito lang yung model natin, kahit libre ko. Ginagamitan po natin siya ng mga mahal products. Harap lang tayo. So we need to blend again. Okay, we need to set her face with the powder. At ang powder po natin guys, mamaya natin from Laura Mercier. Kasi Laura Mercier po yung ginagamit natin translucent powder para lang set natin yung foundation ng ating model. Kung ito ba sa yung mix mo, pwede. Huwag yung saktan. Mag-bake na po tayo. Tingin po sa taas. Ano po pawisin ang ating model? Kailangan natin mag-bake. At ang gamit ko po ay BYS. BYS Matte Finish Loose Powder. Ito rin po ay makakali. Sigurado paglabas mo ng model natin malaking babayaran. Ayan. So we're going to start now with the eyeshadow. Kailangan, importante po pag nagkikilay tayo, sinusuklay muna natin yung strands ng brows para maging siya maayos yung paglalagay ng kilay. Ay, wait! Oh no! Tsaka dapat po, matyaga tayong nag-blend ng kilay. May nagpokan ko, nag-invite ng nomo sa babong. Kaya muna natin siya.
Bye!